The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang Opo, oras si mo po ba ito? Mr. Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy, ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybaya. Live na po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. Napapakinggan na po tayo sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City, at live na rin tayo napapanood sa ating YouTube channel. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi, mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA Portabac, sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Mga kaibigan, sa ating unang istorya na bibigyang pansin ngayong hapon mula sa Barangay Poblasyon, Malinaw, Albay, nakilala ng aming team ang 24 na taong gulang na si Nica May Brimibuela na nagsisilbing paa sa kanyang ina na nagkaroon ng mild stroke. Ang kanilang nakakaantig na kwento, panuurin po natin. Magigising ka nga po umaga para mag-asikaso po. Mga 3 kasi nag-iigib po ng COVID. Pag hindi na po ako nabalik sa tulog, nag-aasikaso na po, timpla ng kape, kapatid ko. Pinapaliguan ko na po yung kapatid ko, damitan, mga bandang alas 7 po, punta na po sa school. Pag uwi ko din po dito, siyempre yung mga higaan po, nililigpit ko po, mga gawain, mga hugasan po. Alas 3 pa lamang ng madaling araw ay maaga nang gumising si Nica para asikasuhin ang kanyang pamilya. Ito si Nica Brimibuela, pangalawa sa 4 na magkakapatid. 24 na taong gulang. Ang pangarap niya ay maging isang businesswoman. 3rd-year college student na sana si Nica ngayong taon, ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, tumigil ang pangarap ng dalaga. Dati po kasi nag-aaral pa po kasi ako. So, nakahinto po nung 2nd year kasi nagkasakit yung kapatid ko po. Ano po, yung meningitis po, di namin po inaasahan nagkasakit po siya ng ganun. Bakit kuminto sa pag-aaral? Yun po, kasi wala pong katulong si mama mag-alaga po sa kanya. Parang sa isang iglap lang po. Ano na lang po lahat. Pangarap pa nga namin ni kuya nun pa paayusin ang bahay. Kaya na muna po magtrabaho na muna bago po mag-aral. Kasi yung pag-aaral po andyan lang. Pwede pa nga po mag-aral pag nasa edad mo. Ang gusto ko lang ngayon talaga makapagtrabaho nga po kaso hindi ko po maiwan-iwan nga po dito. Yung makakuha po ba ng magandang trabaho para matulungan ko din si Papa at si Kuya.
Dahil sa kalagayan ng kanyang ina, si Nika na ang tumatayong ilaw ng tahanan ng pamilya Brimbuela. Yung buhay pa si kuya, masaya naman po kasi syempre na buo pa po kami. Hindi po katulad ngayon na wala na siya. Ganun po, magaan pa po yung buhay namin. Kasi po, kumbaga sa buhay po namin, no, nakabayad pa po ng mga nautang po namin. Tinuruan din po natuto magluto kahit hindi po marunong magluto. Ganun. Ano yung mga bagay na namimiss mo noon na ginagawa ni mama mo na ngayon ikaw na gumagawa? Asikaso po. Siyempre, gigising ka na umaga. Hindi na katulad nung dati na tanghali na magising po. Ganun. Isang taon na rin ang huminto sa pag-aaral si Nika at hindi rin maialis ang naisin sa kanya na maranasan man lang ang maging isang dalaga. Nang alalahanin lamang ay ang pakikipagkaibigan at bumuo ng mga magagandang alaala bilang isang kabataan. Ano yung mga namimiss mo ng mga panahon na nag-aaral ka pa? Siyempre po, mga magagandang po na nangyari din po sa pag-aaral ko. Katulad ng may mga kaibigan. Ganun po. Pero balak mo pa rin ba mag-aaral? Balak pa naman. Pag na okay na po si mama. Tsaka pag kaya na po ng kapatid ko. Sabi ko, pag gumaling si kuya, makakapag-aral ulit ako. Kahit dito na lang po sa Antipolo, kung asan kami. Kaso yun nga po yung nangyari kay mama. Na syempre, sa sobrang stress na ni mama, inisip ko na lang nun matulungan si mama. May balak ka pa rin bang ituloy pa naman yung pangarap mo? Matuloy ko po yan pag na po, okay na po ang lahat. Tingin mo kailan magiging okay ang lahat? Hindi ko pa po alam. Mahirap pa po paliwanag. Kamusta ang pagklase mo? Ha? Kulungin ang Masakit na daw. Kasi siyempre, kumbaga, pangarap niya, biglang ganun nawala. Dahil sa, siyempre, di naman din pwedeng magpatuloy siya na ganyan ang kalagayan ng kapatid niya. May plano ka rin ba mag-asawa? Sa ganyan po, hindi ko po alam. Kanila na kasi yung ko po yung kumbaga focus na po sa kanila. Wala na pong sa ganyang bagay. Kita niyo po yung nanay si Nika na magkaroon din po ng sarili ko. Alam ko, madam, darating din iyan. Pero siguro ngayon, madam, hindi pa dahil ganito na. Tutuusin talaga, madam, itinanong ko na siya. Bagay na iyan. Ang naisagot lang sa akin, pansamantala. Siguro sa ngayon, dahil nakita na ganito nga ang sitwasyon ko, sabi niya sa akin, Mama, ganun. Ngunit dahil sa sitwasyong pinagdadaanan ng pamilya ni Nika, ito ang naging solusyon para kay Nika. Ang huminto sa pag-aaral para matutukan at maalagaan ng mabuti ang kanyang minamahal na ina. Ginagawa niya lahat. Hindi niya pinabayaan. Kagaya ng pagpalit ng diaper, magpalit ng damit, or painom ng kung ano man ang kailangan ko. At sa aming pakikipag-usap sa kanila, napansin namin na hindi rin talaga biro ang sitwasyon ng kanyang ina. Kailan yung huling check-up ni mama? Huling check-up niya po, February 23 po. Ngayon lang pong taon. Pero doon po sa Antipolo Manila. Hindi na po nasundan. Hindi na. Bakit? Kasi hindi po nga namin naasikaso na dito.
ano po, hindi po namin alam kung may bayad o may ano po. Diyan naman po sa center, hindi ko po maano si mama na maaga kasi pumapasok yung kapatid ko. Kasi kung ipapila ko pa siya doon, ang init eh. Sobrang dami pa naman tao. Hindi rin sapat ang kinikita ng kanilang tatay at panganay na kapatid para sa ibang pangangailangan, tulad na lang ng pagpapatingin sa doktor. Nakakalungkot lang ding isipin na sa sakripisyong ginawa ni Nika, hindi pa rin naging sapat upang maibigay nito ang pangangailangan ng kanyang ina. Hanggang malakas pa po ako, nag-aako po sila. Kumbaga po yung para sa akin po, huwag na muna isipin basta na anuhan ko po sila ng oras po. Yun nga sinasabi, hindi ka man bibigyan ng isang pagsubok na hindi mo kakayanin ko. Kahit medyo mahirap. Tanging hiling lamang ngayon ng pamilya ni Nika ay mabigyan sila ng pagkakataong maipasuri sa doktor ang kanyang ina upang malaman ang tunay nitong kalagayan at kinakailangan ng mga gamutan. At dahil sa mga kwentong ito mga kaibigan, kaya nabuo ang hangarin at proyekto ng Ako Bicol Party List sa pamamagitan ng Tarabangan Caravan na kung saan ang Ako Bicol Party List na ang dumadayo sa inyong mga barangay upang maipaabot ang libreng check-up, gamot at iba pang pangunahing pangangailangan. At ngayon, live sa covered court ng Barangay Poblasyon Malinaw, Albay, nandun po naman si partner Remy Araneta Mindones kasama si Nika at ang kanyang ina na si Hilda Brimbuela. Partner, magandang hapon! Yes, magandang hapon sa iyo partner at sa ating mga tagapakinig. Live na live po tayo dito ngayon sa Barangay Poblasyon, Malinaw, Albay, kung saan isinasagawa itong Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List. Tulad ng dati, syempre partner, marami ditong binamimigay na gamot sa ating mga pasyente o benepisyaro. At syempre, libreng pagkain, libreng gupit, libreng masahe at marami pang ibang basta libre hatid ng Ako Bicol Party List katuwang ang Tanchuling General Hospital. At syempre partner, kanina naandito rin si Congressman Jill Bungalon para bisitahin itong ating mga kababayan. Personal na bisitahin at kumustahin sila sa kanilang kalagayan ngayon. At syempre, tulad ng inaasahan dito sa Tarabangan Caravan, 500 na target beneficiary ang mabibigyang tulong medikal ng Ako Bicol Party List. Nakikita natin sa likod partner dyan, nandito din yung mga ating mga kababayan, mga katulong, etong TESDA, katuwang dyan sa Sir Manny at marami pang iba. At syempre partner, eto yung pinaka-importante, yung tulong medikal na ating ibibigay. Kanina napanood natin yung kwento ni Nika patungkol sa kanyang nanay Hilda na talagang bumuhos ang aming luha dahil kami dito mismo ay natouch sa kanilang kwento. At saludo tayo partner dito kay Nika dahil ginagawa niya yung lahat para lang mapagsilbihan, mapakita niya yung tunay na pagmamahal niya sa kanyang nanay to the extent na pati yung kanyang pag-aaral ay isinantabi niya muna para sa pag-aalaga sa kanyang nanay Hilda. Ngayon katabi natin dito partner, etong si Nika at si Nanay Hilda. Nanay Hilda, magandang hapon po. Magandang hapon din po, Opo. madam. Kumusta po kayo ngayon, Nanay? Medyo nervous po, madam. Apo, nininervyos pero kanina Nanay habang pinapanood po natin yung kwento ng inyong buhay, base na din po sa pakikipag-usap namin kay Nika, bumuhos po ang inyong luha. Ano po yung naramdaman nyo, Nay? Naawa ako sa anak ko, madam. Dahil yun nga po, pangarap niya mag-aral, hindi na natutuloy po. Opo. Pero yun, Nay, ay senyales ng tunay na pagmamahal ng isang anak sa kanyang nanay. Opo, madam. Opo. So ngayon po, Nay, ang nangyari po sa inyo, nagkaroon po kayo ng
Na-stroke po kayo, tama? Opo. Opo. So, ilang taon na po kayo na nung kayo po ay na-stroke? Isang taon mahigit na po, madam. Sobrang isang taon na po. Opo. Opo. So, ngayon po na andito kayo nay, dahil umaasa po kayo na kayo po ay matutulungan ng Ako Bicol Party List, nakapagpatingin na po ba kayo sa doktor? Opo, ma'am. Kanina po. Kanina. Opo. Anong sabi ng doktor po? Babalik daw po kami bukas ulit, ma'am. Babalik kayo bukas Opo. para sa Ano to? laboratory. So, kumusta po nay? Nabigyan po ba kayo ng libreng gamot ngayon? Nandyan na po, ma'am. Opo. So, anong oras pa po kayo dito nay dumating? Kaninang mga 6 Okay, so maaga pa kayo punta, Opo. alas 6, kasi mga alas 7 talagang dagsaan Opo. na yung mga tao dito. Opo, paano nyo po nalaman na meron pong Tarabangan Caravan dito po sa inyong lugar? Nag-ano po si Kapitan. Si Kapitan. Opo, So yung ito po kapitan ba namin. nay na Tarabangan Caravan ay malaking tulong po sa inyo? Malaki po talaga. Mhm. Kailan po ba yung last nyong pagpa-check up nay? Mga February, bago magkatapos man ba? So matagal-tagal na din po. Opo, madam. Kasi yung anak ko, madam, namatay mga first week ng February. Mhm. Nakapa-check up po ako ulit. Mga halos katapusan na po, ma'am. Opo. So, ano po yung naging epekto po sa inyo nanay nung mga panahon na hindi pa po kayo nakakabalik sa doktor para po magpa-check up ulit? Medyo inaano nga, madam, kinakabahan dahil yun nga, kailangan talaga ng nagdoktor. Kinakabahan po kayo dahil hindi nyo na alam kung anong sitwasyon po ng inyong sakit. Opo, madam. So ngayon nanay, na napatingnan po kayo sa doktor, ano po yung nararamdaman nyo ngayon? Natutuwa po, madam. Napapasalamat po kami sa inyo lahat sa po dito. Opo. So ito naman, si Nika. Kausapin natin si Nika. Nika, kanina, pinaiyak mo kami. Ano? Sa kwento ng buhay mo, pinaiyak mo kami. Bakit gano'n na lang yung kagustuhan mo na itigil yung pag-aaral? Bakit sinakripisyo mo yon? Gaano mo kamahal itong nanay mo? Kung sa pagmamahal po, sobra-sobra po. Yung kailangan mong i-sakripisyo yung pag-aaral mo para matulungan si mama. Gaano din kahirap na ikaw na dapat nag-aaral, ginagawa mo yung buhay bilang isang dalaga, bilang, alam mo na, di ba, may mga kaibigan ka rin, pero sinasikripisyo mo yung gaano kahirap. Yung pang-araw-araw na ganun na lang yung nagiging routine ng buhay mo. Nasanay din na din po sa routine na ganun po. Kaya, So kayo yung tumindig na nanay doon sa kapatid mo? opo. Okay. So ngayon na naandito kayo, Nika, ano yung pakiramdam mo na itong sinanay mo ay na-check up na, natingnan ng doktor, nabigyan na ng gamot, at bukas, babalik kayo para sa laboratory examination? Siyempre, sobrang nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol po. Dahil po na check up ulit si mama. Kung may gusto kang sabihin kay mama mo, ano yun? Ma, magpagaling ka lang ha. Para makapaglakwatsa na din tayo. Ayan. Oo. So, Danica, alam namin na talaga sobrang pagmamahal mo kay nanay. Nanay, nagmensahe sa'yo si Nika, ano din yung gusto mong sabihin kay Nika? Salamat. Alam naman niya, madam, kahit hindi ko sabihin. Mhm. So ngayon, ano yung masasabi niyo sa Ako Bicol? Eto, bago yan. Nakikita mo yan, Nika, nanay? Eto yung mga gamot niyo po, nanay, ano? Ayan. Oh, yan. Pero eto may gamot pa. Pero bago yan, eto, kausapin ko muna dito sa aking kanan ang political coordinator ng Ako Bicol Party List dito sa Malinaw. Magandang hapon po sa inyo, Ate Malu. Iramin ko muna, ha? Nanay Malu, ayan. Magandang hapon. Magandang hapon po naman. Sabi ni nanay, bukas daw ay babalik sila for the laboratory. Opo. Okay. So aside niyan, ano pa ba yung maaring asahan nila nanay at ni Nika sa Ako Bicol Party List? Siguro maraming ibinibigay ang Ako Bicol na mga tulong, lalo na sa mga mahihirap talaga. Ngayon, unang maibibigay muna namin yung yung kanyang free check-up and mga gamot po para sa kanya. Opo. So kanina, alam ko hindi mo pinabayaan yung magnanay, ano? Talagang Opo. super asikaso ka, kuha ng gamot simula pagpa-check up. Wala na bang kailangan pang gawin sa nanay
ano pa yung dapat nilang isumiting dokumento para bukas ay talagang makapag-undergo sila ng laboratory test? Siguro po naibigay na nila yung mga requirements para po ma-laboratory sila bukas. Ang gagawin na lang nila, kung anong oras ang ibibigay sa kanila para sa laboratory, dapat nandito na po sila. Okay. Matanong ko din na Ate Malu, ilang barangay ba ang naandito para sa Tarabangan Caravan mula dito sa Malinaw, Albay? Nasa 16 barangay po. 16 barangay. Opo. Oo. So, bilang taga rito ka, ano yung pakiramdam mo na yung ating mga kababayan dito ay natulungan na prioridad ng Ako Bicol Party List para sa tulong medikal? Malaking kagalakan po sa mga taga Malinaw na nagkaroon po ng ganitong malaking activity ang Ako Bicol para matulungan sila sa kanilang mga pangangailangan dahil marami po talaga ang nangangailangan ng gamot, nangangailangan ng medical kasi kapos naman talaga sa pera para makapagpagamot ang mga, lalo na po yung mga senior citizens po. Okay, matanong ko din, kasi si Nika, ay nag-stop ng pag-aaral. If in case ba, may plano ka pa rin bumalik ng pag-aaral? Hindi ko pa po alam. Hindi mo pa alam, talagang ang priority mo ngayon si nanay. Now, kung talagang si nanay magaling na, kasi alam ko, pangarap din ni nanay na makapagtapos ka at plano mo maging businesswoman, tama? Okay, so may plano ka bang bumalik ng pag-aaral? Meron pa po. So may plano siya magbumalik ng pag-aaral. Maaari ba natin itong maipasok sa educational assistance ng Ako Bicol Party List? Opo, sakaling bumalik siya sa kanyang pag-aaral, ang Ako Bicol po ay may ibinibigay na educational assistance and scholarship po. Ayun! So, Nika, ano yung masasabi mo na aside sa medical assistance na handog ng Ako Bicol Party List, if in case magdesisyon ka magbalik ng pag-aaral, andyan yung Ako Bicol para tumulong sa paraan ng educational assistance? Maraming salamat po. Ayun. So, may gusto kayong sabihin sa Ako Bicol? Eto pala, sa inyo rin yan, Nika, bigas, itong tinapay mula sa Gardenia Philippines, itong mga gamot, at natay, tanggapin niyo rin po itong financial assistance mula din po sa aming programang Ako Bicol Bang Oras mismo. May gusto po kayong sabihin, Nay? Marami pong salamat sa Ako Bicol. Marami pong talagang salamat. Maraming salamat po talaga sa Ako Bicol dahil po kami ang napili po. Yan, partner, si Nanay Hilda at si Nika, and of course, si Ate Malu, ang coordinator dito sa Malinaw, Albay. Yan ang kaganapan dito, partner, sa Barangay Poblacion, Malinaw, Albay, kung saan patuloy na ginaganap itong tarabangan ng Ako Bicol Party List. So, back to you, partner. Maraming salamat, partner Remy, mula dyan sa bayan ng Malinaw, kung saan po naman marami na naman ang mabibiyayaan ngayong araw na ito ng Ako Bicol Tarabangan Caravan. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, dibdib ng isang ginang kasing bigat umano ng buko dahil sa stress, ang ating ora mismong pagtugon sa kanyang hinaing sa gamutan abangan. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Sa likod kan mga kadipisilan, mga nag-aging kalamidad, tensyong pansiguridad, hasindaing untok na kariribukan sa bilog na kinaaman, padagos mo kaming binabantayan. Salamat po ina sa urualdaw mong pagpadangat, ang bilog na kabikulan, yaon sa pagranga kan sa imong ngaran. Halik kay Congressman Zaldico, Congressman Jill Bungalon, asin kan bilog na Ako Bicol Party List. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong.
ay nagpapasalamat po ako sa pagtaon tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Makakapanayam natin ngayon si Josephine Blanco, 45 taong gulang na may iniindang bukol sa dibdib at ang maaring naging dahilan na stress umano na idinulot ng pumanaw ang bunsong anak nito. Magandang hapon sa iyo, Josephine. Magandang hapon din po. Kumusta ka ngayon, Josephine? Ito po, may masama pong pakiramdam. Mari bang maikwento mo kung bakit nagkaroon ka ng bukol sa dibdib at bakit sinasabing grabe ang stress mo? Siguro po yung pagpanaw po ng bunsong anak ko. Tapos siguro po sa dami rin po ng anak. Ilan po ang anak ninyo? 8 po. 8. Opo. Kailan po namatay yung anak ninyo? Nung July 30 po. Ngayong taon na? 2020 po. Okay. 2022 po. So, pagkatapos na mamatay yung anak ninyo, grabe ho ba yung ano yung pakiramdam nyo? Sobrang lungkot po, sobrang stress. Pang ilang anak itong namatay? 8 po. Pang 8, yung bunso? Opo. Bakit po? Ano nangyari? Nagkaroon po siya ng pneumonia, severe pneumonia po. Ilang taong gulang pa lamang siya? 1 year old and 2 months. So masyadong masakit ho sa inyo? Opo. Masyado pong masakit po. Kahit may natitira pa kayong 7 anak, opo, kasi mas naapektuhan kayo dito sa pang-8? Opo, kasi siya po yung binuhusan ko po ng pagmamahal, yung araw-araw pong kasama ko. Bakit yung 7 ho? Nabuhusan ko rin silang pagmamahal, pero iba po yung si Bunso. Sa Bunso, okay. Opo. So, sa tingin mo, nung ibig sabihin bago namatay yung anak mo, wala ka pang bukol? Wala pa po. So, kailan nung kayo nagkaroon ng bukol? Nung 2023 po, nung April po. April. So, ano bang trabaho nyo dati, nanay? Nang titinda lang kami ng tusok-tusok po. Walang lang ha, mahirap po magtinda ng tusok-tusok. Marangal na trabaho ang pagtitinda ng tusok-tusok. Kayo po ba ay nakapagpa-check up or nakapagpatingin na sa doktor? Nakapagpatingin na po ako, pero hindi ko po nagabayan po yung sarili ko dahil naging busy po ako sa mga anak ko. So hindi naging tuloy-tuloy. Opo. Pero ano yung sabi ng doktor na magpatingin Kailangan ko talaga magpatingin kasi nung una po 2 cm pa lang po siya.
Tapos parang inayaan ko lang po dahil talagang naghahanap buhay po ako. So lumaki. Opo, hanggang sa naging lumaki Hindi na ho kayo nakapag-follow up check-up? Hindi na po. Dahil naging busy kayo? Opo. Okay. So, ngayon po ay dumulog kayo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo at Ako Bicol Party List. Ano po yung nais po ninyo na matulungan or gawin ng Ako Bicol para kayo po ay matulungan? Sana po matulungan po ako na mapa-check ulit ako kung ano man po itong karamdaman ko kasi sobra na pong masakit po siya. Minuminuto Ngayon na ho, po siya. nakakapagtrabaho pa ba kayo? Hindi ko na po kaya kasi Yung mister nyo ho, anong trabaho? dati nagtutusok-tusok din po kami. Ngayon po hindi kami makapagtusok-tusok, Pati yung mister makapagtinda. ninyo? Opo. Okay. Para kayo po ay ora mismong matulungan. So natigil na man ng LB sa pagtusok-tusok. Oo. Buti na lang ako nakakapagtusok-tusok pa. Okay. Makakapanayam natin ngayon si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Malasakit Center. Magandang hapon sa iyo, Ma'am LB. Magandang hapon, Sir Joss, and magandang hapon din po kay Nanay. Nanay, matanong ko lang po, nakapagpatingin na ba kayo sa doktor? Opo, na-ultrasound na po ito. Pero saan po kayo? Pakilapit lang po, Nanay. Opo, na ano po. Kayo, Nanay? Sa ano po, sa Bita ano po kami. Malapit lang naman. Opo. Sandali, wala kang sound yata, Ma'am LB. Wala bang sound? Ito, Ma'am LB. Hawakan mo na lang ito. Ito na. Huwag na tayong mahihiya maghawak nito, Ma'am LB. At walang sound. Meron na? Meron na. O sige, hindi ko na ito. Kailan pa nararamdaman yung sakit sa dibdib? Ano po, nung mga nakaraang taon, ano na po siya, akala ko kasi may high blood kasi ako. Tapos yun po, parang lagi po siyang sumasakit. Hindi ko lang siya iniinda dahil pa talagang busy ako sa paghahanap buhay dahil sa mga anak ko nag-aaral po sila. Kailangan ko po maghanap buhay para sa kanila. So, nakapagpa-check up sa isang beses, Ma'am LB, kaya lang hindi na nakapag-follow up. So, lumala dahil naging busy. So, ngayon, ang gusto niya po ay makapagpa-check up uli at may pa-laboratory. Ano po ang maitutulong ng Ako Bicol Party List, Ma'am LB? Ay, ganito yun, Nanay, ha? Pumunta po muna kayo sa RHU, kahit sa City Health or sa Legazpi City Hospital. Okay, sabi ko na, hawakan na. Ito, Ma'am LB. Ayan. Nasaan siya? Nawala na. Hindi, ayan, Ma'am LB. Kakulay kasi ng kaya hindi na... Okay. Yan. O, sige, Ma'am LB. Ano pong may tutulong ng Ako Bicol, Punta Ma'am? muna tayo, Nanay, sa RHU, paggawa tayo ng referral since nandito lang tayo sa Legazpi City, ha? So, Malapit RHU Legazpi? Yes po. City Health Office? Apo. Okay. Papagawa siya ng referral para ma-check up po kayo sa BRSMC. Yung check up niyo ba dati, Nanay, saan po? Dito po sa may, hindi ko po, So, ganito, shortcutin natin, Nanay, ha? Punta kayo ng City Health. Pagawa kayo ng sulat referral na kayo ay magpapacheck up sa address sa BRHMC. Pagdating doon, bala na si Ma'am LB. Sasagutin po lahat ng Ako Bicol, yung lahat ng kailangan Ayo! ng laboratories and then yung babayaran. Basta po available yan sa BRSMC. So, importante lang yung referral. Punta kayo ng City Health, pagawa ka agad kayo ng referral, papunta ng BRHMC. Pagdating doon, bahala na si Ma'am LB at ang Ako Bicol. Salamat po. Ma'am LB, maraming salamat. Mabuhay ho kayo. Talagang napakabilis ng pag-aksyon ng Ako Bicol. Ora mismo. Yan ang utos sa atin ni Boss Aldi and ni Conchil. Dapat daw laging handa sa pagtulong. Opo. Maraming So, Nanay, salamat madaliin po. mo yung pagkuha ng referral. Baka makahabol ka pa ngayon. Biyernes. Walang opisina? Pag surgery po kasi morning lang siya, Sir Josh. Hindi. Hingi siya ng referral ngayon. Para sa Lunes, maaga na siya punta sa'yo. Kuha ka na pagaling mo dito ng referral. Para sa Lunes, balik ka na sa akin. hindi ka na tawag nito, hindi ka na madidelay sa Lunes dahil meron ka na, punta ka na kay Ma'am Elving morning na Lunes. Opo. At huwag ka mag-alala. May pamasahe ka at may panggastos ka papunta ng City Health dahil may tulong din sa iyo ang palatuntunan ito. Tanggapin niyo, Nanay. O, ano pong masasabi nyo kay Ma'am LB at sa Ako Bicol? Maraming salamat po sa Ako Bicol. Sila po'y talagang taus-pusong tumutulong po sa mga mahihirap na katulad po. Katulad ko po. At si Ma'am At LB. si Ma'am LB po. Maraming salamat po. Nag-asikaso ito si Ma'am LB simula po nung 2010, 2024 na ngayon, 14 years na. Ka-asikaso. Kilala ko po si Ma'am LB. Kilala nyo? Kasi siya po tumulong sa akin nung namatay po yung anak ko noon. Ako po yung laging nakakausap niyo po. Ay. Sa dami po ninyo, Nanay, hindi ko na talaga matandaan. Sa sobrang dami ng tulong. Pwede na si Ma'am LB mag-congresswoman. Maraming salamat. Yan, opo. Sige.
So asahan po natin na ma-actionan po kaagad yung problema nyo, kunin lang nyo yung referral, nang sa ganun ay matulungan na kayo. Okay. At ikaw, Ma'am LB, mabuhay ka. Marami kang natutulungan, maraming natutulungan ng Ako Bicol. Sana dumami pa ang lahi mo, Ma'am LB. Samantala, mga kaibigan, balikan muli natin si partner Remy na nasa Tarabangan, Caravan pa rin ang Ako Bicol Party List sa Barangay Poblasyon, Malinaw, Albay. Partner, ikaw na uli. Yes, partner. Magandang hapon sa muli, partner. Live pa rin tayo dito sa Barangay Poblasyon, Covered Court. Dito, partner, sa Malinaw, Albay, kung saan nagpapatuloy pa itong Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List at ng Tansuling General Hospital. Eto, partner, as you can see, dito, marami pa tayong mga kababayan dito ang nagpupursiging pumila para lang sila ay mapacheck upan ngayong hapon. Nay, magandang hapon po. Hapon po. Ano po yung pangalan nyo? Kuya Abela po. Taga saan po kayo? Burabod po. Burabod! Opo, ano po yung gusto nyo pong pa-check upan ngayon? Bakit po kayo pumipila ngayong hapon? Palaging masakit ang tuhod, masakit ang ulo, nahihilo. Tsaka talagang ito, ay matanda na baga. Kailangan nang magpa-check up. Masamantalahin ang mga ganitong mga libreng medical. Opo. So matagal na po ba kayo na hindi po lamang nakapapatingin sa doktor? Anong papatingin din? Pero may bayad. Opo, may bayad. Dito na libre. Libre po, libre. Opo. So ano yung inaasahan nyo ngayon na makukuha nyo bago kayo umuwi? Ano po yung gusto nyong bitbitin ngayon? Kahit po wala mabit-bit, basta ako pa mapacheck up, lalo na kung mayroon pa, magpapasalamat. Yun! Nanay, hindi ka dito aalis na wala kang gamot. Promise yan, Nana. Oh, thank you. Salamat po. Ano po yung masasabi nyo na isa Ako Bicol Party List? Asahan ko po na dapat na ganito po ang mga gagawin na mga paglilingkod sa mga tao para po naman yung mga tao masiyahan at ganito po ba, di ba? Napakasaya pag ganito po, kahit libre, kahit na magpila ka, kahit na ganito na mapagod ka, basta lang maabot mo ba din yung gusto mo? Ayun! Ano masasabi nyo sa Ako Bicol, Nay? Dahil kahit kayo ay nagpila, ang gusto nyo po ay mapacheck upan at yun po ay mangyayari ngayon. Ano yung masasabi nyo sa Ako Bicol Party List? Salamat po dahil po ganito po talaga inaasahan namin na matutulungan kami lalo ng mga senior citizen. Opo. Nanay, maraming salamat po. Tay, pumipila din po kayo. Ano po yung nararamdaman nyo ngayon, Tay? Dahil kayo po ay naandito, tinitingnan nyo ako kanina. Ano po yung pangalan nyo, Tay? Espesyal, Kamata. Espesyal? Kamata. Opo, ano po yung nararamdaman nyo, Tay? Bakit pumila kayo dito? Sumakit ang tuhod ko. Parehas po kayo, masakit ang tuhod. Parehas kan baba. Magkano po kayo? Hindi, Magkatabi lang kayo dito. Nataon lang na parehas masakit ang tuhod nyo. Siguro tanda rin yan tayo ng tumatanda na po, ano? Iyo. Opo. So ngayon tayo, ano yung gusto nyo po na makuha ngayon dito? Libreng gamot din po ba? Kwarta na sana ko nagwa. Ha? Ang kwarta na sa igwa. Sana ka. Pera. Opo. Alamin natin tayo dyan pero ang pinaka-important. Yes, partner! Ha? Umihingi sa'yo, bigyan mo na. Okay, partner. So si Tatay, maraming salamat, Tatay. Ikaw naman, partner. Siyempre, yung mga kaganapan dito. Partner, Yes. alam mo kung bakit humingi sa'yo ng pera si Tatay? Ano daw? Bakit ginawan mo kasi ng istorya yung dalawa? Magkatabi lang naman pala yung dalawa, hindi naman magkarelasyon. Eto, partner, nakikita mo rin dito, partner. Eto yung mga booth dito kung saan katuwang to ng Ako Bicol. Sponsors natin para mabigyan yung ating mga kababayan na nangangailangan, especially yung ating mga beneficiaries. Ayan, sir, kaway-kaway ka naman dyan. Ayan. And of course, andito pa, partner. Eto, andito si Sir Manny. Katuwang natin, andito yung inspirated kung saan dito yung mga yung trabaho ay maaari silang mag-apply dito. Tama? Okay, hello. Kumusta naman yung mga naghahanap ng trabaho kapit sa inyo? As of now po, meron man po mga konting pumunta. Nag-inquire lang po sila regarding po sa mga hiring namin po sa SunWest. Ano yung mga available job posting meron yung SunWest?
Kay Sunwest EMD po, meron po kaming accounting staff, purchaser, canvasser, paralegal, heavy equipment mechanic, auto painter, truck driver, skilled labor, common labor, plant crew, and tireman. At kung in kaso naman gusto nilang mag-apply, saan kayo pwedeng hanapin? Saan yung opisina? Yes po. Idadaan po ma'am na ilangan po sa admin po ng mga water truck driver and then mga boom truck driver. Magpasa lang po sila ng biodata or resume po sa admin building, gate 1 po, Bugtong Diversion Road. Pwede po silang magbigay ng resume po doon. Gate 1 or gate 3 po para po sa admin and then sa EMD po. At pwede din po silang magpasa ng resume sa scdc.jobhiring@gmail.com po. Kasi everyday po, chine-check namin yung email address namin para po makita namin yung mga resume na sinasend po ng mga kababayan po natin. Kasi marami pa rin po kami opening na trabaho po. So, welcome po kayo. Maraming salamat sa inyong dalawa. No? So yan partner, hindi lang dito serbisyong medikal ang binibigay ng Ako Bicol, kung hindi, yung mga kababayan natin na naghahanap ng trabaho ay pwede rin mag-inquire at magpunta dito sa lokasyon natin. Eto, syempre, andito partner si Sir Manny Asusano. Sir Manny, magandang hapon. Ano meron ngayon na ino-offer yung TESDA at ng Ako Bicol Party List? Marami po tayong mga ino-offer ngayon na mga kurso na pwedeng enroll ng mga kababayan natin na interesado na makakuha ng trabaho later on. Dito in fact sa likod ko, mga graduates and trainees natin sa hair cutting, nail care, and tapos maliban po dito, meron tayo siyempre yung mga cookery, bookkeeping, meron tayo sa heavy equipment, meron sa welding, meron sa carpentry, meron sa masonry. Ang dami po. We have around 140 plus na mga available na mga kurso na pwedeng enrollan ng ating mga kababayan. Mahihilo ang ating mga kababayan dahil maraming ino-offer na services itong Ako Bicol at ang TESDA. Yes. Opo. And in fact, Ma'am Remy, we have 8,000 na slots. Dito lang po yan sa Albay. And 3,000 of yung mga slots na yon andito sa First District mismo. Ayan, may nakikita tayo dito, Sir Manny, sa likod. Wait lang, Sir Manny, ano? Kumusta ka? Ano yung feeling mo na ikaw ay kasama sa Tarabangan Caravan at nagbibigay ka ng libreng sa kababayan? Okay naman po, ma'am. Masaya at nakakapagbigay ng libreng serbisyo at nakakapaganda at nakakapagwapo ng isang customer. Ayun, nakakapaganda at nakakapagwapo ng customer. Tanungin ko nga si Tatay. Tatay, ano yung pakiramdam mo ngayon na libreng gupit ang binigay sa inyo? Gwapo na ba yung pakiramdam niyo, Tay? Opo. Ano po yung pangalan niyo? Melvin. Melvin. So, bakit pumunta ka dito? Yun lang ba talaga yung purpose mo magpagupit? Yes po, ma'am. Yan, magpagupit. Bakit, Tatay? Hindi ka, kailan pa yung last mong pagpapagupit? Last May pa. So May, June, matagal-tagal din bago kayo naging pogi ulit. Ngayon Tay, pakiramdam mo pogi na. Pakiramdam ko pogi na. Ano yung gusto mong sabihin sa nagpapapogi sa'yo sa likod? Maraming salamat sa nagpapapogi sa akin. Pati po sa libreng gupit po. Maraming salamat po sa Ako Bicol. Ayun. So yan, si Tatay, ano pangalan niya ulit, Tatay? Melvin. Melvin, yan si Tatay Melvin na isa sa mga nakapag-avail ng libreng gupit at feeling niya poging-pogi na siya. Pero tingnan ko nga. Yan, pogi naman talaga partner. Dahil ka pa ni Tatay Melvin. Partner, samantalahin mo na. Yes. Total, mayroon pala dyan nagpapagwapo at nagpapaganda. Magpaganda ka na. Partner, mamaya pagkatapos ng ating programa, ako naman ang uupo dito. Pwede niyo ba akong pagandahin? Yes po, ma'am. Handa siya partner na ako ay pagandahin. Partner, mali yung tanong mo. Maraming salamat, Sir Manny. Yes, maraming salamat din po sa Ako Bicol Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Kong Saldico. Ayan, yes partner, may sinasabi ka. Maraming salamat, Sir Manny, ha? Mali yung tanong mo kung pwede ka pang pagandahin. Dapat ang tanong mo doon, may igaganda pa ho ba ito? Okay. Ang tanong ko pala dapat, hindi yung pwede mo pa ako pagandahin. Ang tanong ko pala dapat sa'yo, may igaganda pa ba ito? Yes, ma'am. Partner, huwag ka nang kukontra. May igaganda pang mukhang ito. So sa muli, partner, maraming salamat sa inyo. Sa inyo din, kung ikaw ay mga partner, halika dito. Nandito pa partner sa likod, yung mga
Ayan, pagod na sila partner dahil ilang paa, ilang katawang matitigas ang kanilang minasay sa buong maghapon. So partner, right here at Barangay Poblacion, Barangay Malinaw, dito sa Malinaw, Albay partner, maraming salamat syempre sa Tanchuling General Hospital, sa Ako Bicol Party List at sa ating mga partners na laging naandyan para katulong natin sa pagbibigay ng serbisyo sa ating mga kababayan. Sa muli, eto si Remy Araneta Mendones ng Tabang Ora mismo. Maraming salamat partner. Mabuhay ang Ako Bicol Party List Tarabangan Caravan. At yan po ang pangunahing hadikain at mithiin ni Congressman Saldico, Congressman Jill Bungalon at Attorney Yorme Pido Garbin na ang serbisyo ng Ako Bicol ay maramdaman at madala saan man kayo naroroon. Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medical na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor po ng Embarcadero, Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Mga kaaksyon, kada Miyerkules po yan. Maaari na rin po kayo magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa mismong Kapitolyo. At sa mga taga Camarines Sur naman sa Zona 2 Tagum Tonggoa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook, YouTube, Instagram, TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang sa Lunes, sama-sama nating aaksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan.